Tayo sa BIC camera. Ayan yung mga lens. 85. Oh, ito yung mga vlogging kit na to. Sony Vlogcam CVE10. Ito picture lang. Mukhang totoo. Sony CV1. Let's see. S-series. Lumix naman. Ito Nikon, ito yung gusto ko. Oh, Nikon. Ito ba yung ano, bago? Z30. Kasi ito naman yung parang ano, GoPro. Hero 9 Black. YouTube, vlog, kit. Ito na sila lahat. Don't forget to like, subscribe, and hit the notification bell. Ito yung mga lens. Oh, lens. 28 to 200 Tamron. Sony to, di ba? Sony. Ito, Canon. Diba? Kita niyo yung price? Oh. Ito, ang laki to. Ang ganda nito, oh. Kaya lang bigat. Oh my gosh, 340. Sa bagay, divided by 2 na yan. Nikon creators. Ito mga lens. So, Lumix. S5. Price. May lens pa. Sigma. Sony 6400. Canon. EOS R10. EOS R7. Sony 6400. Lens. Ito. Sony CVE10. Vlogcam 81. Ayun na siyang. Ito naman lens ng Lumix. Yan. DCG 100K. Lumix GH5. Lumix price. Lumix GH6. Limpos. Fujifilm. XS10. Fujifilm X-T5. Hindi ko mabasa guys. Kung mabasa ko lang yan, inanarate ko sa inyo. Ayan. Sony A6600. Tax. KF. Canon. Ito yung sa akin. Ay, dito yung sa akin. EOS Kiss X10. Nikon ZFC16-50. Gusto ko sana, pinapili ko talaga yung Nikon. Kasi maganda yung stabilization niya. Tsaka yung 4K. Kaya lang, yun naman. Ito na lang nga yung abot ko na lang kasi ang taas. Grabe, ang laki nito, oh. Nikon. Ito, oh. Ito. Nakaano siya talaga. Nakasara. Ano siya, kasi super mahal niya, guys. Diba? Saan tayo pupunta?
Instax Mini. 90, 40, Nakakuha ka ng film. This is it, and then when I get there, I'm gonna tell them 3. I 5, like this. Ah, wala dito naka-display. Basta ano. Yeah. Hihingin mo sa kanila. Ayun pala, kukuha ka ng ganito, isa. Tapos papakita mo sa kanila. Nabibili ka ganun. Sa cashier na. Instax Square SQ1, Ito bago ba to? Ba't iba yung ano niya? Ibang klase. Ito yung mga Canon. PowerShot SX740HS, Nainita na ako guys. HX99, Sila imbis na aircon, heater. Pagpasok mo kaya. Pag naka-coat kang init. Ito yung mga pang vlog. Sony CV1, Wala naman siyang... RX100V or 5, RX100. Ito yung mga Canon. Oh. PowerShot G7X Mark III, Canon PowerShot SX70HS, PowerShot. G5X Mark II, Oh, ito yung mga drone nila. DJI Mavic 3, DJI Mini 2, GB100, DJI Mini 3 Pro, Grand Flow White GB061, Gimbal. Osmo Mobile 6, Osmo Mobile SE, Mini MX2, Meron akong ganito guys. Kaya lang di ko masyang maaral gamitin. Andun lang, nasa bahay. Oh, yes. Yan, nasa tubig pa siya. Osmo Action 3, Hero 10 Black, Hero 11, GoPro Max, CHDHF111FW. Building B, ito, paakyat ng ganon. Building A siya, 7th floor. Uy, may mga parang isang floor lang, puro smartwatch, oh. Aircon. Fifth floor, appliances, fluorescent lamp, washing machine. Electricity, first floor cameras, binoculars, B1, photo printing. Ito lang sa tabi, yun dyan yung stairs. Building A naman, paakyat. Yan.